Send ako kay Sis Inday.
Good morning po sa 8 eyes na naandyan. Isang tusok lang nakikita ko. 8 ba to? Oh, 3. 3? 3 lang pala. Akala ko 8. Sorry naman. Sorry naman guys. Akala ko 8 ang nakikita ko. Yun pala ay 3 eyes lang. Sana all, diba? Nagbibilad yung aso guys. Ayan, yung aso oh. Sarap ng buhay ng aso. Nagbibilad ako muna sa baba kaya ibaba ko muna yung cam. Mamaya ko na ulit ibalik sa taas. Mamaya ko na ulit ibalik sa kalangitan. Ito muna sa baba. Habang hindi pa mainit si haring araw. Ayan, green na green yung ating kapaligiran ngayon. Umulan kagabi. Ayan na. Umulan kagabi guys, kaya naman napaka-green ng mga damo, ng mga dahon-dahon. Siyan ka na? Siyan ka na? Siyan ka na pangit? Siyan ka na? Nakikita nyo ba yan guys? Yan o, yan o. Hindi makita eh. Hindi makita. Ayan o, ayan o, ayan o. Asan ba yan? Hindi makita eh. Hindi makita. Hindi talaga siya makita. 5 eyes. Thank you so much. Salamat po sa nandyan. Hindi makita eh. May ipapakita sana ako eh. Ayaw magpakita. Ayan, nagluluto lang ako doon sa kusina. Iwan ko lang tong aking sipi dito sa labas. Hi sis, Maribik. Good morning. Make love shout out. Salamat. Susalit, hindi pa. Hindi, walang signal. Nawala ng signal. Nakainis ka kung saan mo naman tinatapat mo. Itapat ko din dito. Bantayan mo to ah. Yan. Iwan ko lang dyan. Salamat po sa patamsak. Thank you. 5 eyes. Ginis ako sa iyo. Ako sa iyo kung saan mo tinatapat yung kamo.
Ansel. Papito mo si papa mo kay kuyan. Si papa mo?
Salamat po sa apat na naandyan na nakatambay. Thank you. Busy si Tres, naglalaba. Happy Sunday, everyone! Oh, oh, oh. Good morning po sa Five Eyes na naandyan. Thank you so much po. Thank you so much po sa pagsilip. Natapon pa. Ano yung paalat?
Bye everyone! Enjoy na po aketch. Bye! Thank you so much for watching. Ayun, nunungin. Natatanong ka ulang gayon. Pero nga, nito ko kinapatungan.